Hello everyone and mega love shout out to all my friends all over the world. Ayan na po guys, may dumaan na mama sa bahay namin at nagsabi siya na nag-aayos daw siya ng mga sewing machine. Tamang-tama po dahil ang aming sewing machine ay nabahaan kaya ayan sira. Guys, nataga-ayos ng makina. O, pakilala ka na. Ako po ay si Al Kapiphi, taga Hinigaran, Barangay Gargato, Sitio, Lugway. Okay. Dahil sa napakataas na baha po sa aming lugar, halos yung lahat naming na makakagamitan sa bahay ay nalubog po sa baha at isa na dyan ang aming sewing machine. Dahil nababad po siya, yung pinaka-case niya, yung pinaka-original na case niya ay nasira po. Buti na lang dumaan ang mamang ito at sumisigaw siya na nag-aayos daw siya ng sewing machine at tapos may dala-dala siya ng case, yung parang pinaka-kaha niya. Ayan, bagong-bago yan guys. Kaya hindi na kami nadalawang isip na ipaayos itong aming sewing machine dahil kinalawang na po dahil sa nababad po siya sa baha talaga. Hindi na po mapakinabangan.
friends all over the world. Thank you so much for your love and support. Especially to my Solid Team family in Daishin, thank you so much. Mag-iingat lang po tayo palagi at lagi pong tatandaan na may Diyos po tayo na gumagabay at nagbibigay ng lakas at kasiyahan sa atin. There is a saying, let's put God first and He will direct you and crown your effort with success. God bless us all.